guys, kain tayo. It's already June 1 and I think it's already 6:59 or 6:58. So, hindi ako nakapag-film kanina. Kasi super busy ako guys, and then at the same time kasi night shift yung asawa ko. So, gising siya kanina mga 8 a.m. hanggang 1 p.m. ata. So, at that time, chika-chika lang kami dito sa bahay. And then after that, kailangan na niya matulog. So, naglinis muna ako before muna siya natulog. Nag-vacuum ako, naglinis ng wall, nag-arrange ng bed, naglaba ng ng bed sheets. Doon lang naman sa washing machine. And then nagready ako ng kanyang pagkain kasi mag-early supper or dinner siya kasi nga night shifts siya. So ready ko yung lahat ng ingredients and everything. So gumawa lang ako ng shrimp bacon pasta, and gumawa na ako niyan dati. I think na film ko rin siya guys. So hanapin ko muna siya doon sa aking channel guys, and ililink ko yung video dito sa description box below if mahanap ko yung video na yon. And then yeah guys, while I'm cooking, nagfa-fry ako ng ube and peach mango pie. So kasi kahapon hindi rin ako nag-film kasi talagang finocus ko matapos lahat ng pie. So it takes time, and then na-film ko rin siya guys, pero it takes time for me to edit pa, kaya later on na lang this week ko upload yung video nung paano ko ginawa yung ubi pie. So yeah guys, na-busy ako kanina kaya talagang walang time mag-video. But anyway guys, hindi ako nag-lunch and super gutom na ako. Almost 7 na ngayon ng gabi. Hindi ako nag-lunch kasi ang sarap ng ulam ko ngayon. So talagang nagpagutom ako para marami akong makain ngayon guys. So ito, lumalamig na yung kanin ko. Kainin pa lang ng kanin ko, and then dumating yung order ko guys. Meron akong friend dito, shout out to Eileen. Siya ang nag-recommend sa akin ito. I think it's her friend na gumagawa nitong stuffed bangus. So yan, kabobroil ko lang guys para uminit at saka mag-crispy yung skin niya. Ito, yan, mainit pa. Yan, ang stuffed bangus. O kaya, tinatawag nating relyenong bangus. So, meron ako dito toyo na may kalamansi. And then, kanin. So, kain muna ako guys. Mamaya siguro punta kami ng playground kasi open na yung mga playground dito. Nag-open sila kahapon. So, sinamahan ng asawa ko si Daisha kasi busy ako kagabi nga dahil nagro-roll ako or nagra-wrap ako ng ubi pie. So almost 1 hour sila doon sa kagabi doon sa playground. Then happy yung anak ko kasi miss na miss niya na yung swing, pinaka-favorite niya yung swing. So anyway guys, ito pakita ko close up na yung close up look ng ating relyenong bangus. Yan siya guys, ang laki. So, I'll let you know guys later if masarap siya. Sinyang ang kanin natin at ang toyo na may kalamansi. So kain tayo. One eternity later. So yan guys, ang sarap, ang daming laman, punong-puno sa loob. So yan, nagpour ako ng toyo, ganyan. Naglagay ako ng toyo guys, tapos lagay sa kanin. So, alasin natin tinik. Lagay natin sa kanin. Yan. Ang sarap guys. So, Arlene, super sarap ng relyenong bangus ng friend mo. Salamat ha. So, yan, kain tayo ulit guys. Tapusin ko lang yung pagkain ko, and then punta kami sa park. Magdi-dessert naman ako ngayon ng aking ubi pie. Nagawa ko kanina. So,
Masarap siya guys, as in, and then baka next week gagawa ako ulit. So ito pinaka-reject na to kasi hindi lumabas yung ano niya feeling. So reject to, so ito ang kakainin ko. Ito. Ang daming feeling, as in hindi tinipid sa ube. Sarap guys. So pag may time ako mamaya, i-try ko kung makapag-edit ako. Kung matapos ko ang pag-edit ng paano paggawa ng ubi pie. Kasi in my previous vlog, nakagawa na ako ng mango peach pie, which is yung anak ko almost everyday request. Mami, pwede lutuan mo ako. So nagdi-defrost lang ako, tapos ifa-fry ko siya. Then sabi niya happy tummy daw. So itong ube super sarap. As in, and then punong-puno ng feeling guys, oh. So yan guys. Hintayin nyo na lang yung video na i-upload ko pag natapos kong ma-edit ang paggawa ng ube pie. So yan guys, tapusin ko lang to, and then kasi naghintay na yung anak ko, gusto niya nang pumunta sa park. So tapusin ko lang to guys, and then it's already 7:30. No, not 7:30, sorry. 7:20. So punta muna kami sa park para makapaglaro siya sa swing. So guys, dito na kami. Papunta sa playground. So yeah, finally open na ang public playground. So mayroon ako nakikitang isang bata lang with the parent. And then dito muna kami mag-hangout. Uupo lang ako sa bench, and then I let Daisha play in the swing. So here guys. Yan guys. Open na siya finally. Kahapon daw, marami daw bata dito at saka parents, sabi ng husband ko. So, ngayon, konti lang siguro kasi malamig ang hangin. So, dito lang ako sa bench. Yan, naghintay lang yan si Daisha na umalis yung bata para siya naman na makapag-swing. So, may mga bench dito. So, dito lang ako upo kung saan ang may araw kasi ang lamig ng hangin. So yeah, dito lang ako po, and then siguro mag-edit. Sayang dinala ko sana yung aking headset para makapag-edit ako habang nakaupo dito. But yan guys, dito muna kami. Yan guys, nakaalis na yung isang bata. Umuwi na sila somewhere or umalis na. So dito na finally. Saya-saya ni Daisha kasi pwede na siya makapag-swing. Sabi niya, advantage ng real swing daw compared doon sa customized swing niya is that ito daw, pwede siyang makapag-swing ng super taas compared doon sa yung ginagawa niyang swing before. But yeah, there she is. Is it good? Yeah. Fun? So, yan guys, hindi ko sinama si Batman kasi sabi ko kay Daisha, baka maraming bata. So, ayoko naman nakaupo sa bench na maraming bata, tapos baka mag-react yung ibang parents na madala akong aso. So, guys, tahimik pa rin. Ang laki ng soccer field dito. So, doon sa likod, yung pinakadulo, dyan, nagsiswing si Daisha, yung customized swing niya. So, yeah, I think maraming happy na mga bata ngayon kasi pwede na sila makapaglaro sa public playground. So, I'm not a fan of a swing kasi madali akong mahilo, guys. So, upo-upo lang ako, tapos konting swing. But that's it. Look at me, I'm spinning! Wow! Is it fun? Yes. So, baka upo ako sa kabila kung saan yung araw. Yan.
Yan. So yan guys, ang dami ko pang i-edit na video. So mamaya pag uwi namin, mag-ano lang ako, konting linis sa sa kusina. Ala, Daisha, I forgot to put all your bed sheets in the dryer. Kasi linagay ko lahat ng niya, yung bed sheets niya, tsaka pillowcase sa washing. Until nabisi ako kanina. So, hindi ko na siya nalagay sa dryer. So, anyway, I think she's gonna sleep beside me. Are you gonna sleep beside me tonight? Kasi night shift yung daddy niya, so si daddy wala tonight. So baka mamaya tabi siya sa akin kasama si Batman. So yeah guys, hopefully kung makapag-edit ako mamaya, matapos ko siya and then para ma-upload ko siya guys. So that's it guys. Dito tambay-tambay muna kami dito. So guys, it's 10 minutes to 10 o'clock ng gabi. So as you can see guys, maaraw pa. Dito lang ako sa sa sala. Nanonood kasi si Daisha ng what is that show, Nak? Teen Titans Go. So pinapanood niya, and then remember yung yung mattress niya transfer namin sa living room. Until now nandyan pa kasi yung order niyang bed, yung set ng bed is na-delay dahil nga doon sa flood doon sa downtown. So na-delayed yung order. So for now, we allow her to put her bed until now kasi nga delayed yung kanyang bed. So for now, dito muna ang kanyang bed kasi nag-enjoy siya dito matulog sa sala kasi malapit din sa aming bedroom. So yan guys, magtutupi lang muna ako. So may mga damit ako dito na bago lang natuyo. So, meron pa akong nilagay sa dryer, which is yung bedsheet ni Daisha kasi ito nga yung bed niya. Inalis ko yung kanyang bedsheet para malabhan. So, yan. Gagawin ko lang guys is magtutupi. And then, umiinom din ako ng yung cucumber drink ko. Ang sarap niya guys, as in, sarap ng aking cucumber drink. Ito. Yan. Yan, ang sarap niya guys, as in. Kung pag inuuhaw ako tapos parang sawa na ako sa tubig, gusto ko yung minsan yung may lasa, then cucumber drink, sarap, super. Ito pala yung na-receive ko sa Canadian Brew House, yung nag-order ako online through Skip the Dishes. So, gustong gusto ko siya guys, lalo na pag cold drinks. Talaga naglalast yung lamig ng iniinom mo. So, yan guys, magtutupi lang ako and then after that, maliligo and mag-e-edit guys kasi delayed na, meron na ata akong dalawang video at saka dalawang atang bali apat kasi yung dalawa is yung video ko yung niluluto ko and then hindi ko pa siya na-edit and then yung vlog ko from the other day at saka yung ngayon na iba-vlog ko. So yan guys, ang dami ko ng delay kasi na-busy ako lately. So guys, that's it for today. Pasensya na wala masyadong ganap at saka late na ako nag-vlog. So I hope nag-enjoy pa rin kayo and then please don't forget to like and share this video guys to your friends, family and relatives, and don't forget to subscribe and hopefully to see you in my next vlog. Bye for now. Ever since the day that you